Alright, ayan. Tulog ang batang makulit. Ayan, nandito tayo ngayon sa Bani. Ayan, Bani, Pangasinan. Okay, kailangan nating dumaan dito sa Barangay Ranao. Medyo bako-bako lang yung daan. Hindi kagandahan yung daan dito. As in, bako-bako. Ay, bako-bako ang daan dito. So, madali lang naman hanapin yung pupuntahan natin. Search nyo lang sa Google Maps, Tobong Beach. Yan, Tobong Beach. Dito sa Bani, Pangasinan. Turn left. Okay. Pasok tayo dito sa papuntang Old Woods. Oo kaya nga, oh. Old Woods by the sea. Dito tayo papasok. Ayan. Papuntang Old Woods by the sea. Dito tayo sa papuntang Hidden Paradise. Ayan, kung makita nyo tong karatula na ito, Barangay Dakap Sur. Ayan, sundan nyo lang to. Ito na yung papasok sa Hidden Paradise. Ay papasok sa Hidden Paradise. Parang bihira lang yung dumadaan dito. Yung mga damo umaakit na sa kalsada. Ay hirap na tong tricycle natin. Masyadong manipis ang clutch lining. Hirap sa akyatan at sa pangduluhan. Hindi siya makahila. Mukhang bago tong daan dito. Ay bagong gawa. Ay mukhang bagong gawa yung daan dito. Ano? Ako. Mukhang hindi pa tatapos. Ay mataas. Ito, pababa tayo. Ongoing construction, pababa. Sa Hidden Paradise, kaya lang off-road, kabit ka ba? Ang kabit. Medyo off-road tayo. Ay sana hindi umulan. Mahirapan tayong bumalik. So ito yung pababa. Pag malapit na kayo, ito na yung pababa. Off-road. Off-road na mabato. Ay off-road na mabato. Parang malayo pa yung beach ah. Malayo pa eh. Ay sana makabyat tayo mamaya dito. Manipis yung clutch lining na nailagay. Hirap na hirap sa fourth gear. In 150 meters, you will arrive at your destination. Daw? Malapit na tayo, sabi niya. Opo, malapit na eh, sabi niya. Malapit na kayong makarating sa inyong paroroonan, sabi niya. Okay. Mas maganda pagpunta dito. You have arrived. Umaaraw talaga. Okay, dito tayo. Ha? Naka-arrive na tayo. Wala kasing diretsong daanan. Ay, walang diretsong daanan. Dadaanan natin dito yung Hidden Paradise. Nakita mo na yung dagat, malayo pa.
Yan yung Hidden Paradise ata. Yan yung entrance ng Hidden Paradise. Okay, primera. Medyo mabato. Ay, mabato. Ayan yung entrance naman. Ito yung entrance ng Hidden Paradise. Dito tayo sa left. Oh, look at that! Tayo. It's a monster truck! Maganda dyan. Galing Ha? si mama dyan. Dami oh. Look, that... Dami nila. Pero wala tayong budget eh. Dito tayo. Nako. Ang delikado ata to. Ay, may aso. Oh. Ang delikado ata tong napasok natin. Sana hindi umulan. Ay, nakita ko yung dagat. Ay sana hindi umulan. Madulas dito pag umulan. Nang araw na, hindi pa tumulas. Pag umulan ganda, uwi na tayo ha. Hindi tayo makakyat dito. Hindi makakyat tong tricycle natin. Ito na yung daan. Itong daan. Mabato. Ay, pababa. So, ito yung daan papunta sa Tobong Beach. Hindi siya kagandahan. Rough road. Mabato. Ito, pababa ito. Pababa. Itong daan. Okay, mula dito, natatanaw na natin yung beach, kaya lang hindi maganda yung sumabit. Oh, parang mahirapan na to tayo mamaya doon. Medyo delikado, pababa. Mahirap umakyat dito mamaya. Nakita ko na yung dagat. Kaya pala yung iba, hindi nila tinutuloy yung sasakyan. Rainbow. Hindi nila tinutuloy Aray. yung pababa. Aha! Meron pa pala dito. Ay, talaga naman. Pababa. Pababa. Huwag kayong pumunta dito pag umuulan. Medyo delikado. Madulas. Magandang ka sa Hidden Paradise kasi ang layo pa ng ano eh. Masyadong mataas. Ilang steps pa yun ba na bago ka makababa. Parating ka ng dagat. Mahigit 100 steps pa. Nako. Kaya talagang mataas. Sana makaakyat tayo mamaya dito. Ay, sana makaakyat tayo mamaya. Diretsong pababa na to. Rough road. Ay, sana kayanin mamaya ng ating red tricycle. Oh, mahirap din palang daan dito. Off-road, mabato. Ay, mabato. Nako, aakyatin natin mamaya yun, ma'am. May mga private property dito. Bawal pumasok. So, dito tayo. So, pwedeng pumasok. Masamit na ata yung red tricycle natin. Yuhuu!
Oh, may part na medyo mabuhangin na yung lupa dito. Ay, medyo mabuhangin na yung lupa dito. Ay, ano to? May river crossing. Yes. Yes, maganda. Oh, river crossing. Dito na tayo maligo ba? Ah, Puti. Puti. medyo masikip na yung daan dito. Saktong-sakto ang isang maliit na sasakyan. Ay, eto. Mahirap nga ang daan, mahirap. Ha? Kailangan nating ihanap ng maayos na dadaanan yung gulong natin. Diba, may tao, may tao. Nakita ng tao ko. Eh, may motor eh. Ay, Aray ko, baka maray mo, pakak. may tao. Yan. Sarap ng hangin ko ah. Init lang. Okay. Iwan muna natin yung red tricycle natin doon, oh. Mas lilim kasi doon. May mga motor dito. Ibig sabihin, may tao dito. Kaya lang mukhang wala tayong nakikita. Yan, may mga cottage dito. May nakatira dito. Okay, subukan natin pumunta dito. Sa gilid. May mga bangka. Walang tao. Walang tao. Ayan. Mukhang tayo lang dito. Mukhang tayo lang nandito. Ayun, may naliligo doon sa dagat. May nakita ko, may naliligo sa dagat. Yung mga nakamotor siguro yon. Pero wala tayong makita, wala tayong mapagtanungan dito. Ayan. Maglakad-lakad tayo. May stream dito. May stream pero mahina ang tubig. Dito tayo. May stream dito pero mahina. Kunti lang yung tubig. Subukan nating puntahan. Tignan natin kung malinis. May stream dito. Ito yun. Ito yung nakikita ko sa mga posts. Punta ka dito, Bam. Ito, tubig ko na to. Tubig tabang. Yan, oh. Ay, ito na ngayon. Lilim dito. Ito na yan, ito na yan. Oh. May mga isda. May mga isda. Yan, ito siya. Ito yung stream. Stream dito sa Tubong Beach. Ayan, medyo malumot dito sa part na ito. Ayan, yung papunta doon sa dagat. At hindi na siya nakakonect ngayon. Medyo summer kasi, konti ang tubig. Actually, pag malakas ang tubig dito sa stream, pag tag-ulan, ayan, umaagos siya dito. Umaagos dito at nagko-connect doon sa dagat. Ayan. Pero ngayon, wala. May mga cottage dito, ano? Parang may tumitira dito. Ayan, oh. Ayan, kayang-kaya ng mga pantra. Mga underbone, pantra, pati scooter kaya. Siyempre, kahit tricycle, kayang-kaya yan. Okay, yan lang yung setup natin. Ayan, 3 upuan, wala tayong table. Yung ice box na lang. Ayan, napakatahimik dito. Maririnig mo lang yung dagat. Ayan, oh. Tahimik. Yung simoy ng hangin. Ayan, humahangin din. So maganda dito, meron siyang stream. Pag ayaw mo sa dagat na sobrang init, pwede ka dito. 'Di ba? So ayun, wala tayong makausap. Maliban sa aming tatlo. Ayan. Maliban sa aming tatlo, merong 2 doon sa dagat na naliligo pero malayo. Hindi naman pwedeng magsigawan, ano. Wala tayong makausap dito. Ang setup ng area natin ito, may mga private property talaga dito, may bakod. Yan.
Yung iba, ayan, yung iba dito na nagluluto. Ayan, oh. Ang hindi maganda dito, ito oh. Dahil walang namamahala dito, nagkalat ang basura. Ayan. Puro basura. Maganda, maganda. Maganda yung area, talagang nature, ayan, nature. Nature ang makikita mo dito. Kaya lang dahil walang namamahala, ayan oh, nagkalat ang mga basura. Mga plastic. Marami dito, mga lagayan ng chichirya. Sakto. Kasagsagan ng init, ayun, may mga naliligo doon. Ewan ko kung naliligo or mga lokal na nangingisda. Dito muna tayo sa stream. Okay, dito muna tayo sa stream. Mas malinis doon sa mas malawak na bahagi. So ito lang yung nakayanan natin. Oh, pansit, ice candy. Ano pa yung kan natin dito? Dito na, dito pa ng prutas. Hindi pa rin. Nako, sabi ko na nga ba, wala nang laman. Oh, ayan, mga prutas, biscuit, ayan oh. So kain muna tayo, ma'am. Maganda talaga dito, ayan oh. Napapalibutan ng malalaking kahoy dito sa bandang stream. Ayan. Yan yung stream na sinasabi ko. Tubig tabang. Ayan. So, kung ayaw nyo ng mainit, dito kayo maligo. Malinis naman. May mga isda. So, etong area na ito, kung naghahanap ka ng kapayapaan, ayan, at pagkakaisa, pumunta ka dito. Ayan. Huni ng ibon lang at yung dagat ang maririnig mo. Idol! Ang ganda talaga dito. Oh. Big fish. May mga isda. May mga isda dito. Ano kukunin natin? Malinis yung tubig, malinis. Oh. Kitang-kita mo yung sa ilalim. Oh, may mga isda pa. Ayan, kumain muna tayo ng pansit. Sardinas flavor. Actually yung iba nagkakamping sila dito eh. Tapos yung mga cottage kanina, sa mga lokal yon, tulugan nila pag nangingisda sila. Look mo, there's a bird. Oh, big bird. Nauna na yung bata makulit. Malamig? Malamig yung tubig? Malamig. Oh, malamig. Siyempre, stream yan eh, stream. Ayan, may baon din tayong ice candy. Artificial flavor. Oh. Nagsimula ng lumangoy yung bata makulit. Ma'am, kumain ka. Maraming fish. Huliin mo. Subukan nating pumunta sa dagat. Uy, may barko. Ay, may barko doon. Yan, may mga ibon talaga dito. May maraming ibon. So, eto na nga yung tinatawag nilang Tobong Beach. Ayan. So, yung mga motor pala kanina, eto. Dito sila oh, nangingisda. Ayan, Tobong Beach. Matatagpuan sa Dakap Sur, Bani, Pangasinan. So, ito yung buhangin niya. Oh. Yan. Pino na white at light brown. So, nandito tayo ngayon sa gilid. Ayun, may mga tao nangingisda sila. Yung mga lokal dito nangingisda. Kung makita nyo, mabato ano, ay mabato dito sa gilid. Para siyang abagatanan, ano, parang abagatanan sa Agno. Kung makita nyo dito sa bandang north, ayun, yun na yung hidden paradise. Ayan o. Pero dito tayo pumesto. Ayan, dun sa may stream. Yan yung mga cottage ng mga lokal. Ayan, mga lokal na fisherman. Ay, mabato lang talaga dito sa gilid. Ayan o, mabato. Okay dito sa side, sa pinakagilid, kasi buhangin talaga eh. Dito mabato. Ayan o, mabato.
mabato dito sa Tobong Beach. Ayan. So nakita natin mga motor kanina, ito pala mga lokal na fishermen na nangingisda dito. So ayan yung binabaan nating bundok kanina, yung rough road. Ayan, pababa papunta dito. Oh, di ba? So ewan ko lang kung may enjoy nyo na mag-swimming dito sa mabato na part, ano? Pero pwede naman kayong pumunta dun sa malalim. Subukan natin pumunta sa malalim. Mabato malalaking bato. Ay, malalaking bato dito talaga. Oh. May mga magaspang na bato dito. Low tide. So low tide ngayon. Ay, low tide. Kaya halos litaw yung bato. Tapos pag nandito na kayo sa bandang mas malalim na part, ano, yan, makikita nyo na yung mga medyo palubog na, yung mga bato na may mga butas. Yan, malalaki. Pwede na mag-swimming dito. Mas okay dito. Mas okay dito na pag-swimmingan kaysa doon sa bandang gilid. So kung gusto mo ng hindi matao na dagat, ano, katahimikan, punta ka dito. Hindi pa masyadong na-discover ito. Kung konti pa lang ang pumupunta dito maliban sa mga lokal. Siya nga pala, pag pumunta kayo dito, walang signal. Ay, walang signal. Kaya kapayapaan talaga. Kapayapaan ang naghihintay sa'yo dito. Oh, Tobong Beach, Bani, Pangasinan. Sakop ito ng Barangay Dakap Sur. Ay, Dakap Sur, Bani, Pangasinan. Balikan natin yung mga kasama natin dito. Ayan o. Mas maganda talaga pumesto dito sa bandang part ng stream, ano. Malilim. Malilim. Pero kung gusto mo ng beach, doon ka sa bandang beach. So ito yung makikita nyo dito sa Tobong Beach with stream. Ayan o. Ganda. Ay, maganda talaga dito. Oh. Ayan na yung batang makulit. Oh. Okay na? Swimming na tayo? Okay. Dito ka. Mababaw naman dito. Ay, mabula dyan! Wait for me! Hey! Yuhuu! Daddy! Okay. Swimming ka na. Oh, yung galing oh, ang galing, ang galing. May swing pa oh. Kaya lang, ang baba dito, ano? Masyadong mababa dito. Pagbagsak mo, wala, aabot yung paa mo, delikado. Ang daming isda oh, ang daming isda. Maliliit niya isda. Para mga fingerlings, oh. Yan oh. Okay, 1, 2, 3, go! Swim! Come on! Sige na! Mag-swim na! Malamig, malamig. Malamig yung tubig dito. Oh. Okay, ayun. Game. Yuhu! Oh. Ayan, galing ah, galing ah. Galing ng bata. Oh. Ready? Daddy, mag-swimming na tayo! Swimming na tayo. Ready? Set, go! Picture tayo. Ganito. Strong, ganyan. Dito pala sa stream, part ng stream, may malaking puno dito. Ayan o. Tapos dito, yan, merong, pwede ka maging Tarzan. Ayan, pwede ka maging Tarzan. Daddy? Ayan, sa bandang part dito, sa bandang dulo, ayan, ng stream, ayan, medyo madumi na, kasi nga, nahuhulog yung mga dahon. Ayan, mga dahon-dahon, maraming mga dahon dito. Pero doon sa may malaking puno, ayan, doon maganda maligo.
Mas malalim pa doon and malinaw yung tubig, mas malinis, mas konti yung dahon. Ayan, marami pang isda. So, hindi pa masyadong napupuntahan to ng mga terorista. Turista. Okay, go, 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 go. Yuhuu! Ang galing ah. Maliban sa mga isda, meron pang hermit crab. Ayan oh, yung may bahay. Ayan. May bahay na crab. Oh, may bato pa dito. Ano to? Parang mark ng treasure to, abam. Okay, kakayaman na natin to. Okay. Ayan. Sim ka. Subukan nating maligo sa beach. Ayan. Kung sawa na kayo doon sa Tabang, dito naman sa Maalat, may mga nagluluto talaga dito. Oh, dito pa sa gilid nagluluto dito. So yun, kung sawa na kayo doon sa Tabang, pwede naman dito sa Maalat, kaya lang mabato. Ay, mabato. Punta kayo sa malalim. Sa malalim na part. Oh. Para hindi mabato. Pero dito sa gilid talaga, after ng mga formation ng magandang buhangin, mabato. Oh. Ang problema pa pala dito, walang CR. Ayan, walang CR. Maliban sa walang signal dito, mahirap din ang access sa CR. Ayan. Kaya kanya-kanyang diskarte muna pag nasi-CR ka. Kasi walang mga cottage dito. Walang cottage for rent. Walang signal, walang CR. Malayo yung store. Kung talagang nature ang hanap mo, maganda dito. Pwede ka bang mag-camping libre. Kaya lang, syempre yung assurance ng security, hindi natin masasabing 100% na secured kasi nga walang mga tao dito, walang mga bahay. So, mas maganda pa rin, punta kayo dito, meron kayong kasama para may makausap naman kayo. Kasi wala masyadong tao dito. Yung mga lokal lang na mangingisda. Wala kang masasabi dito kundi tahimik, payapa. Kahit ang init-init doon sa dagat, ito presko, malilim. As in, maririnig mo lang dito yung alon ng dagat at yung huni ng mga ibon. Ayan. Yun lang maririnig mo dito. Maraming isda. Maliban sa isda, meron pa hermit crab. Ano? Yung shell na naglalakad. Mama queen. Oo, shell na naglalakad yan. Sa mga nagbabalak na pumunta dito, sa Tobong Beach and Stream, medyo alanganin ang kotse. Medyo alanganin, lalong-lalo na yung mga mababa. Kasi nga doon sa off-road na part, medyo mahihirapan yung mababang sasakyan. Okay, yung mga pick-up, mga 4x4, yan, mga matataas, motor, pwede, tricycle, pwede. Yan. Yung iba ang ginagawa nila, iniiwan yung sasakyan sa bandang taas, then naglalakad pababa. Yan. Pero kung gusto niyo naman ng medyo social, ayan, mag-check-in kayo sa Hidden Paradise. Doon sa Hidden Paradise, sa baba lang noon, ito na yon, Tobong Beach. At ayun na nga, hapon na, medyo madilim na. Alanganin yung red tricycle natin na makaakyat pag basa ang daan, kaya uuwi na tayo. So yung pagpunta natin dito, ayan, sulit. Dito pa lang sa part ng stream, daming isda, oh. Sulit na sulit tayo dito. Hindi mainit,
Yan, kahit tirik ang araw, hindi mainit dito. Ang daming puno. Tahimik. Yung alon ng dagat at yung huni ng ibon lang maririnig mo dito. Tahimik. Ang downside lang dito, ayan, walang signal, walang CR, walang cottage, wala kang maayos na pagbibihisan. So diskarte ang gagawin dito pag pumunta ka dito. Pero kung nature lover ka, yun nga, paulit-ulit kong sinasabi, sulit dito, sulit. Isa sa mga main problem talaga nito, yan, basura. Yan, no, walang maayos na basurahan dito. Sa gilid-gilid, daming basura, oh. Mga pinagbalatan ng chichirya, bottled drinks. Yon ang isang problema dito. Basura. Walang nagmamanage dito, open. Walang nag-aalaga, walang nagbabantay. Dumadami na yung basura dito. Ang ganda ng view. View pa lang, sulit na dito. Dito sa part na ito, may mga cottage. Ano, may mga tent, may mga nagka-camp. I think pag-aari ng mga local to eh. Mga mangingisda. Oh, kalat yung mga basura. No. Walang maayos na basurahan kasi dito. Ito, mga bagong huli. Red lapo. Mulmol. Ito, pugita. Where? Ito, pugita. Nag-iiba-iba yung kulay niya, oh. Kakaiba. Tingnan mo. Oh. Yun. Ito yung nabili natin ba mo? Tingnan mo. Kakaiba yung kulay niya. May kulay yellow. Oh. Pauwi na tayo. Yan yung red tricycle natin. So, ito ulit. Yung daan natatahakin natin. Paakyat na to. Yan. Sana nakaakyat tong ating red tricycle. Yun. Ay! Malalaki yung ugat ng mga kahoy dito. Okay. Ayun. Aha. Sana wala tayong makasalubong. Medyo makitid tong daan. Ay, sabi ko na nga ba eh. Ay. Ganda. Yun pala. Hidden Paradise. Dito sila nagsasalok? Dito sila nagsasalok ng tubig? Oh. Dito sila nagsasalok ng tubig. Okay. Mahirap din palang tubig dito, ha. Buti na lang meron tong ilog dito. Bang. Lumapit ka. Yahoo! Rough road. Hawak ka sa balik ni mama. Pwede na rin mag-hope dito. Rough road. Pwede na rin mag-hope dito. Okay. Wala pa tayo sa akyatan. Pauwi na tayo. Ito na ata yung umpisa ng akyatan. Ay, diretso primera. Ay, diretso primera tayo.
Sana wala tayong makasalubong. Okay. Kayang-kaya. Yahoo! Hawak ka ba? Hawak. Medyo mataas to. Kaya yung sinasabi ko na pag umulan, masahang kalsada, medyo langanin tayo dito. Okay, very good. Ako, mataas. Ay, mataas. Oh, sabasabit na yung clutch natin. Manipis. Ay, sana makaakyat. Oh, may tricycle. Makakasalubong natin. Yay! Wait, kasi kaya sana ko, hindi na makakabuhay na doon. Sakto eh, pataas. Ito yung binaba natin kanina. Ayun, nakakyatin natin. Talaga yung pati. Tumatalon. Ay, tumatalon. Yahoo! Ganda naman, pakyat na naman. Okay. Pwesto natin sa primera. Para hindi tayo ay. May malalaking bato. Ito na yung entrance ng Eden Paradise. Maraming naka-check-in. Wala tayong budget eh. Kaya dadaanan lang muna natin. Doon tayo sa budget bin. So kapag pupunta kayo dito, yan ito ang daanan. Hey! Rough road! Okay, kaya pa naman ng segunda. Kaya ng segunda. Pero mas maganda mag-primera na lang. Takbong G's kasi hindi ka rin lang makakatakbo ng mabilis dito. Off-road. Okay. Yan yung mga pinagbilhan natin ah. Mga pumapana. Ito yung mga pumapana. O, tignan mo, apat sila. Kung 200 per kilo, itago 100 sila. Yahoo!
Yan ba, binantok ka na. Nag-vlog mo na lang. Nakakba na lang. Binantok na po. Lima na ang bangam. Okay, shift tayo, sekundan. Para mas magaan. Mas okay dito, kahit rough road, mas okay yung daan dito kasi mas maliliit yung mga bato. Nawalaman tayo sa Ito na, malapit na tayo sa Cementado. So, pag pumunta kayo dito sa Tobong Beach, ganito pa yung madadaanan ninyo. Sa mga mababang clearance ng sasakyan, mga kotse. Kayang-kaya hanggang doon sa Hidden Paradise. Okay na.